Musta yung investigation? Kalabot nining sunog laging sa inyong establishment sa Port ID, sir. Sa ngayon, wala pang investigation. So, we will yet to commence the investigation upon there is a clearance na okay na yung incident area. So, sa ngayon, wala pa po investigation. We're waiting na ma-clear yung area muna. Sir, ilan ba ang estimated damage dito, sir? Well, kanina nasabi natin over 27 million yung damage nito. Sir, gikabutyag na merong 3 na samaran. Bakit, sir? Oh, they're injured. There are 3 injured civilians na nasa pangalaga na ng Camp Evangelista Station Hospital. Sila, And due to shrapnels. Sila ba yung mga security guard ng building? Civilians po. Civilians. Civilians po yun. So, hindi po sila magiging security guard ng ating military facility. Minor injury lang sila. Yes, minor injury, laceration po siya. Sir, ano pong oras na nag-start yung sunog, sir? Nagsimula po siya around 1200 hotel o yung 12 a.m. At last explosion was heard during around 1:15. Sir, ano pong pinagmula ng sunog? Yun po ang alamin natin. Hindi po natin masasabi until such time na meron na po tayong informal investigation. Sir, ilan ba ang mga bala na nasa loob, sir? Kasi parang gira ang nadinig namin kagabi, sir. So, ubay-ubay din ang bala na dito. We have a total of more than 130 na mga ammunition ng howitzer 155. 130. No? Howitzer at meron tayong small arms na ammunition. Pero tanan daw ni boto, sir, or wala? Hindi po natin masasabi kung lahat libuto o lahat pumutok. Malalaman yan pag tayo na ay pumunta na sa pupunta na yung mga mag-clear na mga taga explosive and ordnance department. Sir, kanang murag nakadungog ko ganina sa interview. During sa interview ni mo kanina nga dunay posible nga sabotahe sa mga Wala akong sinabing ganun. Wala Wala akong sinabing actually, hindi pa natin alam kung ano ang nangyari. Sir, ang armory area ni Jorba, malapit pa sa residential dyan? Gated kasi at saka well fenced kasi ang ating ammunition complex. So, ibig sabihin, yung ammunition complex composed of several buildings na nakadag-in. Kung alam nyo po, kung ito yan, yung nakadag-in po yung natin, yung paglagay ng ammunitions natin. So, half dug-in yung ang building. So ilan ang damage sa mga ammunition na pumutok? Hindi pa po natin masasabi kung ilan po ang So damage. wala bang bomba, sir? Only lang puro mga Wala, mga bala lang po ng howitzer, 155mm. Nakikita niyo po yung ganyan. Ito. Isa na ito. Ganyan. Yan po ang mga kanyon po yung 155mm na howitzer natin na extended. So yun po ang bala niya is yung 15mm ammunition So round. karon sir, talandugon pa ang area, dili pa Hindi pa. even ang mga media dili makakuha dito footage lang sa gamay lang. Yes, we cordon 500 meters radius from the incident area. Okay. Kaya hindi pa siya pwedeng papasukan or Pero wala pwede pang may clearance. maka-shoot throughout lang sa 500 meters sa inyong ihatag sa MOA. Hindi po ata. Sir, strictly, maraming gustong pumasok sa mga ganyang sitwasyon, no? Yung mga paki-explain nga sa kanila yung danger ng UXO. Paki-explain po sir, ano yung danger ng UXO doon sa mga delikado yan, no? yung tinatawag natin na radius na pag maabutan po tayo. So ang ating ginagawa ay talagang pinapalayo yung mga tao. Kaya nga temporary lockdown po ang ginawa natin doon sa mga access roads, yung entry points na possible na may papasok. So that we will be able to ensure na wala nang masasaktan, wala nang i-injure ng mga civilians or even yung mga
military personnel natin. Sa mga bahay ng mga civilian, sir, walay naguba, walay nasunog. Wala tayong report na natanggap sa ngayon. Na Sir, anong oras na per out, sir? Around 3:10. So nag-start ng 12 na tapos ng 3 o'clock. Yung fire out. Fire out siya by 3:10. Sir, panawagan mo sir sa katong mga tao nga na alarma, labi na sa silingan ng mga barangay. Well, no, una, wala namang dapat alalahanin yung ating mga kababayan. We have addressed the situation properly. Meron po tayong mga experts na yung from explosive or ordnance department na nag-handle sa mga ganitong situation. And